Hi guys! Good morning! Good morning, Ayn. Good morning, Ate Susay. Ito po kami sa school. Nag-harvest siya ng sitaw. Kasi nga po, ayan pa oh. Dumaan ng bagyo. Pero, anyway, so tapos na po ito mag-judge. Nanghihinayang lang po kami, kaya binibisita po namin yung ating taniman na tulad nito. May mga bunga yung ating sitaw. So, sayang hindi po natatanggal. So, ito po yung ating mani. So, pwede na po yata ito. Nabagyuhan. Yung ating sili, maraming hinog. Tapos yung ating okra, magugulang na din po. Sayang naman. Ganun talaga pag napapabayaan. Yan, nag-harvest na si Ann. Ito, naka-harvest na po ako. Ito ay masarap kainin. Ola, kinakain mo talaga? Bikulaan na kasi itong si Ann eh. Pinapainit nito ang natutulog mong puso. Talaga ba? Uy, pahingi din ako niya. Char. So, ayan. Mag-harvest tayo ng ating mani. Let's try. Tingnan natin. Ating natuyo. Oo nga, daming ng sitaw, sayang. Ayan po, mag-harvest tayo na. Tingnan mo, lumabas na talaga yung mga ng ating mani. Ayan. Tapos dito meron pa. Look, Ann. Wow. So, tingnan natin. Paano ba to? Guhugutin lang? Yan, hinugus lang. Hinugus. Yes po, yes. Okay. Parang, yan. Ganyan. Yes. Oh, look. Wow. It's yummy. Baka meron ating naiwan. Sige, titingnan natin kung merong naiwan. So, lahat naman, walang nagpaiwan. Humuhugot na naman po ang ating hugotera. Ang hugotera talagang aking kasama, no? Yan, ayan po siya. Nag-harvest kami dito sa school. Oh, yeah. Uy! Wow. OMG yung yan, sabi ko. Ay, sayang. Kasi na-over na siya. Ganun talaga pag nasosobrahan. Sayang naman, Ayan, lalaki sana po niya. Kaso kinain na ng... sayang naman tong Uy! Okay, natubo na siya. Hayaan na natin yung tumubo. Kasi minsan... sayang yung iba. Sayang, Ang dami sana. Kaso po, kinain na siya ng langgam. Ant. Ay, sayang. Diba? Sayang. Science. Ay, may worm. Buti na lang naka-gloves ako. Miss Ninday, tumatagaktak umagang-umaga. Oh my goodness. Ang sarap sa pakiramdam. Wait. What's this? Makakalimang tinulada po ata. Lemon truck. Lemon truck! Yan. Dito. Our bestie. Sa pagbulot. Yeah. Ay, may worm. Hala, lalaki Ay, sayang yung iba. Wait, di ko bubunutin ng sobra kasi may tumutubo na. Hala, may naglaglagan. Oh my goodness. Uy. Ay, ano na talaga yung iba? Dapat talaga nung 30 na harvest natin, no? Ala, talaga sayang. Ala! Ay, pag napapabayaan talaga pumapangit. Uy, look, Yun, may lizard. Ay! Hala, sayang talaga. Ito, pwede pa. Oo, pwede pa yan. Yan. So, meron na pong pangpulutan si Ann. Mamaya. Pag namulaklap daw kasi to, pwede na daw po. Hindi nga po namin napuntahan dahil nga po wala ng paso. Ay, look, yung iba nandito na sa taas. Diba? Ay! Wow! So many. Ang dami! Ang dami, ate! Yung iba tumutubo na, kaya hayaan na lang natin yung iba dyan tumubo. Yes, hayaan na lang natin. Titira ko ng pwede kong makain. Alam mo yung pag gusto kong kumain lang. Kasi makrimi, pag naluto na, wala na. Oo. Para siya ng pili. Ang creamy ng pili, pag naluto, wala na. Sarap. Wow. Ayan o, nakalabas na po. Iyan mo na siya, maganda naman.
Ay, ang ganda oh. Ang sarap naman ang tanim nyo. Thank you. Thank you. Masarap mag-alaga ang mga to eh. Oh! Alagang-alaga din. Masarap daw po mag-alaga kami. Pero bakit hindi pa rin ako kontento? Pero bakit hindi kontento sa alaga? Kung masarap nga. So, yun. Hindi po ako ang nagkulang. Talagang... Ay! Kala ko warm. Kahit gaano kasarap ka mag-alaga. Kahit gaano pa lahat. Pag hindi na-appreciate. Wow! Oh my goodness, ang dami. Yung sinabi, tinimbang ka ngunit kulang. Ayun, kainin na natin. Tubo yan. Oo nga. Yan, ate, pwede. Ayan na po ang aming isang tinuladang mani. Ayan, ang dami-dami po. So, mga kaisang truck po ata kami. Okay. Oh, wow! Kahit maliit ano? Oh, di ba? Kaya wag niyong mamaliitin ng maliit, di kayo sigurado. Ayun oh, marami to. Pag bumagaganlo ko, mas marami. Ganun. Yan, ang dami ng isa. Last na po yan. The last one is... Akin na yan, kakainin ko. Bugasan mo. Yun. Kainin natin. Pinagpawisan na ako. So, What are you waiting for? ang dami na. Mamaya ay maglalaga tayo at Ito, magandang makapagbarik. Si Anay gusto bang magbarik? Ayan, dami. Michael, i-chat ko lang daw siya kasi... Mamaya. So, tatanggalan natin yan mamaya isa-isa. Yan si Manay, walang arte talaga yan. Patapos na si Manay, ako hindi pa nakakapagsimula. Ano ba? Ayan. Bilis mo eh. Tinatanggal na natin mula sa kanyang pinagkakapitan. Ay, kabayo. Ano ko nadudurog yung puso mo, ano? Bata ka pa naman. Yan, oh. Pati yung pawis ko talaga, day. Legit. Butil-butil din. Kasi laki ng ano ng yung patak ng pawis ko kasi laki ng butil nitong mga mali. Ayan si Ann. Ang hugotera. Minsan, kailangan mo ipag-lihat. Hello. Ay, naku, malilit pa to. Kanya mga ipaglaban eh. Isang tonelada po. Kung sino pa yung totoo. Nahulog. Papaiyakin yan. Hindi naman masabing pangit. Oh, Yan, ang bayo ang ating naman. na-harvest ngayon. Pag ganire. At ikaw naman, ang swerte mo. Walang ka ng gaya niya. Yes! Tikman natin. Ito lang ang pinatatanda ko sa kanya. Hindi ako ang nawalan. Ikaw ang nawalan. Kasi alam mo ang tao, Ang sarap. hindi naman talaga perfecto. Akala mo, may mas mahigit. Pare, paano may paglalaban pa to? Kailangan po nating itago ang ating mga nararamdaman sa ating mga ngiti. And I. Thank you. Ang kasama mong hugotera, ganito talaga. Hindi lahat ng ngiti ay masaya. Yes! Tama! Ayan. Hindi lahat ng nakatawa ay masaya. Nagsama po ang dalawang hugotera. Karamihang tumatawa, sila yung madaming dinadala. Ay! Ay, ganun? Oh my goodness! Nag-harvest lang po yan ha, nag-harvest lang. Ang dami pong namin na-harvest ito, mga... Hindi pa po talaga yan nakabarek. Wala pa po tong barek, lalo na pag may barek na. At ito naman po yung ating kamatis. O, diba? Ang daming bunga.
Yung iba yung mga malibalang na. Kaya hinarvest na din po namin. So, sa atin pong gulayan sa paaralan, tayo po ay nag-first place na naman. So, back-to-back champion po tayo. At ito naman po yung ating bell pepper na hinog na. So fresh. So fresh. Oops. Ang sarap mamitas. OMG.